enrollment po, doon po ibibigay yung materials. Kaya pag binigay po yung materials, makapag-i-start na po sila ng journal. Okay? Makapag-i-start po sila ng journal before the first week class. Nakuha niyo po ba? So from this day 1 hanggang 63 days, nandito po yan. On the 10th week, okay, grand baptism, graduation, and celebration. So ito po yung plot na gagawin po pag pinatakbo ang bagong curriculum. Now, pangunahan ko na po After this life class, the SOL1, SOL2, SOL3 okay, na gagawin po, kung ano po yung concept ng training sa life class, it goes all the way to SOL3. Kaya yung mastery ng connect, conceive, create, yung teacher dapat dito pa lang, master niya na yan. Para walang magiging problema hanggang SOL 1, 2, and 3. Now, there are different approaches that you can do with regards dito po sa, for example, nag-execute kayo ng first batch ng life class. All the way sa SOL 1, 2, 3. It's the same teaching team ang pwede pong mag-handle sa kanila. Yun po yung isang approach doon. Now, the way I understand, ginawa po ng Manila Church, okay, yung SOL 1, SOL 2, SOL 3, kanya-kanya pa rin teaching team. That's why, yung sinabi po sa atin kanina, all of you must have a monitoring system of every batch. Para nakikita ninyo yung paglalagay ng tao at yung proseso at progreso ng bawat pumapasok po sa process. Malinaw po ba yun? Ngayon, importante po sa atin yung monitoring para yung ating pinaka-senior pastor, the spiritual guide ng buong church, makikita niya ang progreso at nakikita niya rin kung sino yung teaching team among the primary or the 144 that handles that. Okay? Overview. Ang Dulos Manila po, may kanya-kanyang teaching team na ginawa. Sa amin po, sa kakademo po namin dito, meron po kaming teaching team ng week 1, week 2, week 3, week 4. Para kung sakaling pong may another group na papasok, hindi po nai-istorbo yung isang teaching team, papasok na kasi meron na pong naka-assign dito. Now, after this, sila rin yung handle ng 6th week, 7th week, 8th week, 9th week. So, alam nila yung proseso po nito. Pag nag-transition po ng SOL, that's the time na kayo po, pwede nyo pong mag-create kayo ng teaching team ng SOL 1, SOL 2, SOL 3. Now, ito po, tip. Ang nilalagay po ni Bisa, pagdating po sa may SOL 2, dahil some of that lessons ay merong about salvation and SOL, part ng SOL 1, meron din salvation. Ang pinagtuturo niya po ron ay yung mga fruitful at network. Okay? Hindi po hindi ini-chepuera yung hindi masyadong fruitful. Kasi may effectivity level pa rin, kaya niya pinagtuturo yung mga fruitful network. Eh, lagi po ina-update yung aming teaching team doon sa may chat box ng Manila, kaya namomonitor ko kung paano sila dumiskarte doon sa bawat papasok na batch. Okay? Nabanggit ko po na po kanina ni Pastor Rachado. Kung ano yung existing training nyo po ngayon, tapusin nyo lang po. Okay? Tapusin nyo lang hanggang nagpe-prepare po kayo dito sa may new curriculum natin. Habang piniprepare ninyo ang teaching team, tinatapos ninyo at the present yung mga proseso hanggang SOL 3, tapusin nyo na. Ngayon, yung mga nasa SOL 1 o SOL 2, maganda, gawin po ninyo yung life class, paggamitin ninyo. So that they will not be feeling out of place. Nau-OP ako kasi meron yung bagong life class kami, tagal na namin, wala pa kami. Kaya we highly recommend that you buy life class materials para dun sa mga existing students na nasa classes nyo ngayon. Nakuha nyo po. Of course,
imo-monitor pa rin ng kanilang network leader o sa leader yung mga nagla-live class na nasa proseso at the moment. Okay? Paprangkahin ko na po kayo. Can I be honest with you? Okay. Dahil kung ibabalik ko po ang SOL3, ipagla-live class ko sila ulit, baka mag-backslide yan, bumalik sa Katoliko. Uulitin mo ulit eh. Nakuha niyo po? E di, how do you treat your people if you do that? In-apply natin ng K-12. Lahat ba ng hindi nakapag K-12, nag-K-12? Hindi. That's why, in-inform sila na ganito ang bagong sistema ng gobyerno sa pagpapatakbo ng edukasyon natin. The same thing with that. Ako ang personal bias ko ito. It's my personal bias. It's not in the bias of anyone. Personal bias. Kasi I heard a lot of comments na, paano yun kung papabalikan ko yung aking mga SOL3 graduate, tapos babalikin ko ng live class, mag-encounter sila ulit? Eh di, parang ang dating, show off. I hope you don't misunderstand me. Show off ang dating. Eh siyempre, masyadong mainit pa sa social media, ipopost yan. Ang daming estudyante, yung pala lahat, baliktorian na. Nakuha niyo po. So, we don't punish our people. We develop our people. We upgrade the vision, we update the vision for them to follow the process. Kaya po, hindi ko na pinabalik niya ng ano. Lahat kayo, live class. Demonstration and teaching, yes, because they are part of the teaching team. But never I will let them again go through the new curriculum. Amen? I know, because ang laki ng simbahan ninyo eh. Kaya it takes wisdom to do that on the part of Bishop Arnold para lahat padaanin. I hope walang bumalik sa pagkakatoliko, pagkaagama. Amen. Maliwanag po ba ito, mga kapatid? So, on a personal note, ito po, dapat po natin talagang alamin. Kaya nga, I do not recommend that you do it right away. You study it first, have a brainstorming, magkaroon ng realization ng materials, and then go. Kilala niyo po, si Reggie Santiago. Si Pastor Reggie is always having contact with me, tatanong, ganito yung kanyang variations na ginagawa. Sabi ko, as long as hindi na ma-violate yung principle, okay, the methodology would always be changed. Because ang dami niyang tanong sa akin. Tinuro ko po yun sa kanila eh. Hanggang ngayon, inuulan pa ako ng tanong eh. Kasi yun, advanced mag-isip yun eh. Kaya marami siyang katanungan. Kaya sinasabi ko sa kanya, you do it as long as you don't violate the principle of the vision. Okay lang yun. Kaya ang idea niya, bumili siya ng materials, yung batch na nagla-live class, bibigay yung materials. Pagkatapos ng live class, isusoli yung materials. Nakapag-journal. Kaya yung materials, hindi pwedeng sulatan. May separate na notebook kung ano yung natututunan. After, binigyan ko na kayo ng tip, okay? Pwede. Isusoli yung materials. Sa panibagong klase na naman, yun ang gagamit. Batch by batch. Advance mag-isip. So, ganun po yun. You can do variations as long as you don't violate the principle of the vision. Sige po. Paano kung halimbawa yung estudyante, gusto niya kasi... Bibili talaga. Yes. Kaya nga po, sabi ko po sa kanya, ako, sa estudyante ko, i-require ko sila, bilhin. Diba? Pwedeng kirenta. Paano po sa? Renta. Yun ang ginawa niya eh. Re-rentahan mo lang. Pag sinulatan mo, bili mo na. Di ba? Pwede renta lang, pwede. Langbag mo yun eh. Amen? I hope you get that. As long as you don't violate the principle of the vision, nag-update at nag-upgrade ang estudyante, no problem. Are you ready, mga kapatid? Okay? Tawagin na po natin yung mga demonstrate.
Okay. Question, sige po. Question. Sige, Pastor. Halimbawa po, sa amin, nag-uumpisa lang po kami magturo ng 10 lessons. Huwag kang umiyak, Pastor! Paano po yun? Nag-uumpisa lang pa po kami. Nasa Yung sunlight.